So the check engine light on and the air direct cartridge. There's nothing else you want us to look at? That's the only thing, sir. That's everything? Yeah, that's right. Everything for the time being. Today? Yes, for today, yes. Alright. So what I'll get you to do... Sorry. Back out of the shop. Yes. Find an empty parking spot either in the first or in the second row. Anywhere is inside the yellow lines. Yes, sir. And then bring the key to the front service counter, please. Thank you. Alright. Alright, you guys, tara. At, dalhin na natin si Cordapia sa Volvo. Dito tayo dadaan sa ano. Ayun guys, ito ang sinasabi niya. Check engine fault. Kung titignan natin dito sa kanyang ano. Truck data. Meron siyang code. Vehicle diagnostic. Sabi niya, check natin yan. Bioactive fault. Engine ECU. Acquiring data. Yan yung kanya ano, fault. Alright you guys, good morning, good morning, good morning. At ang current location natin ngayon is andito na tayo sa Calgary Yard, Alberta ng Trappers. Pararating ko lang, kadadrop ko lang yung loaded trailer ko galing sa Illinois. Wow! Ngayon, binigyan na yung reload natin. Pauwi na tayo ngayon ng Winnipeg. At ang hihilain nating trailer ngayon is chassis. Ito, dito yung mga chassis nila. C4 3694, hindi ako nagkakamali. Alright, C4 3069 pala yun. Mga lote. C430, ito. C43069, yan ang ilayin natin. Sana bukas para makita natin yung ano, yung loaded, kung anong arrangement niya. Atras, atras. Kala ko yung plano nila matutuloy yung papunta ako ng balik Illinois ulit, pero since wala na akong driving hours, kaya sabi nila umuwi na lang ako. So, sabi ko okay lang din naman para makapagpahinga. Mga ilang araw na rin tayo doon sa karsada. Umalis ako nung asais. Makakarating ako sa bahay ng ano na. Hop, atras. Yun. Tagtes. Yun, sumagat. Asais, petsa bukas, nasa bahay na ako. So, 6-7 days, kama na lang. Yan. Pre-pre trip natin mayigit to para makauwi tayo ng maayos. Okay? Alright. Silipin natin. Make sure naka hook properly. Baka mamaya biglang ano, biglang malaglagan tayo ng trailer. Nako po. Todas. Todas. Check natin maigi. Kasi baka malaglag ang trailer. Todas bayongon. Okay. C43069. Papeles. Mukhang ano eh, mukhang dry itong load natin. Mga ano lang oh, merchandise. Mga karton-karton. I-push natin yung ano,
hupya para mag-supply ng hangin. Oh guys, nagkaroon siya ng ano, yung engine check. Nagka-engine check itong si Cordapia. Dadalhin natin ito sa ano? Dalhin natin ito sa Volvo para ma-check. Engine check. All right, ilagay muna natin ang ang sarili natin sa on duty pre-trip, sabi niya. Yan. Tapos bababa tayo para inspeksyonin. Yan, nagkaroon siya talaga ng ano, engine check, kaya kailangan kong dalhin ito sa Volvo. Pa-check natin ang engine niya para ano. Check natin yung ilaw, pindutin ko yung ano ng ilaw. Malaman natin kung lahat gumagana yung ilaw niya. Alright. Lahat. Alright. Start din to. Make sure. Okay. Itong genset natin, picturean ko para ma-enter ko mamaya doon. Dry load naman, kaya hindi ko kailangan siyang ano, buhayin. Alright. Maganda-gandang tigas. Wow. May mga tinga pang bato. Nakaano? Nakandado, hindi natin mabubuksan. Okay, ilaw sa baba. Lahat gumagana. Pati rito. Sa taas. Walang ilaw sa taas. Okay. Perfect. Report. Total patay naman ang ilaw natin, ay ano, reefer natin, kaya walang problema. Ilaw ni Cordapia sa site mula dito. Pati ito. Gumagana. Overhead marker light sa taas. Lahat gumagana. Dito yung kanyang ano, ilaw, marumi na naman guys, oh. Lahat gumagana, pati yung ano niya. Fog light. Okay. Ayos, enter ko muna yung mga details. Alright guys, enter muna natin ang mga details. Ito, ilalagay ko na lang itong ABS niya. Mukhang meron na namang problema sa ABS nito. But anyway, yung engine check niya, wala naman nakalagay na code dito. Hindi ko makakita yung code. Okay, so engine ECU. Ah, nakikita natin. Yan ang ano, I-SA16DTC P205B64. Some sensor siguro yan. Engine check. Well anyway, dadalhin ko na lang ito sa Volvo kasi sila naman ang nakakaalam niyan. Wala naman tayong tools para i-reset yan. Yan, pasok ko lang yung mga details dito mga kaibigan. You have 11 hours and 5 minutes of remaining drive time. Yun, di pa yata kasya yung aking driving hours. Okay, subabayin natin dito. Magaan lang itong load natin to eh. Bale,
ano lang, nasa 4-5 kilos. Kulang-kulang 10,000 na ano. Kulang-kulang 10,000 pounds. Pabahin ko lang to. Diyan na bang code? Alright. Yun. Didiretso ko na si Cordapia sa Volvo para ma-check itong ano niya, check engine niya. Merong check engine na lumabas. Nahirap na. Tara, lights. Okay. Hi guys, good morning. Guys, kagigising ko lang. Gabi na ako nakarating kagabi rito sa bahay. At hindi ako nakadiretso sa Volvo pang mag-check-in doon. Nala ko yung si Corda pa rito sa ano, sa bahay. Ayan, nakakita nyo dyan sa ano, labas. At magsi-shower lang ako. At pagkatapos samahan nyo ako. Talin natin sa Volvo. Tara, shower muna ako. Alright you guys, tara. At dalhin na natin si Cordapia sa Volvo. Dito tayo dadaan sa ano, sa garahe namin, kasi doon sa harapan masataas yung panganay, at hindi, walang magsasarado doon pag binuksan ko pa, kaya dito at least kahit papano may ilalock pa natin. At madala na natin si Cordapia doon para pa-replacean ng ano, papareplacean ko rin siya ng ano eh, yung cartridge ng kanyang air dryer, tsaka yung ano niya ngayon dyan, yung problema ko ngayon sa check engine niya. Dito tayo sa back lane dadaan. Right, ayun. Ito ang front lane. Ayan si Cordapia. Okay. Yung susi. Nasaan ang ating susi? Yun. Ayun guys, ito ang sinasabi niya, check engine fault. Kung titignan natin dito sa kanyang ano, truck data, mayroon siyang code, vehicle diagnostic, sabi niya, check natin yan,
Bioactive fault. Engine ECU. Acquiring data. Yan yung kanya ano. Fault. Ito. Information is a 16 DTC P25B64. Chinek ko to sa Google at ang lumalabas is parang heater sa DEF nya. Ewan ko kung paano yan, hindi ko ma-reset kaya kailangan kong dalhin ngayon sa Volvo, kaya samahan nyo ako. Antayin ko lang mag-initialize itong ating ano, itong ating electronic loading device. Naglo-loading application pa lang, patapos dire-diretso na tayo. Okay guys, tara, let's go. We are moving to ano, Volvo dealer for a repair. Press natin, baka mamaya masagi natin itong padaanin mo natin to. Si Mrs. nandun na rin, inaabangan niya na ako sa Volvo kasi kalalabas niya lang sa trabaho. Tama yon. Diretsuin ko lang to, Volvo na. Here you go. Stop for a stop sign. Dito tayo dadaan kasi hindi paano yung ano dyan. Tayo sa Redwood naman. Sa Baros na lang, Baros. Okay, there. Alright guys, malapit na tayo. Ano na lang, tatawid na lang tayo rito. Tapos tawid down. Ayun na yung Volvo. Kitang-kita na yung sign ng Volvo. Wow! Yan. Kitang-kita na sa sign ang Volvotron. Ay, merong pang ano. Meron din pinner. Pinner yata yun. Papacheck up ng kanyang truck. Surod uptime bay. May big brake. Alright, uptime bay. Tayo lang natin, magbubukas na yan.
para mag-check-in. May tao pa ba sa loob? Wala naman yata ang tao sa loob. Oh, meron. May tao sa loob. Trust ko lang. May tao sa loob. Mayroon tao sa loob. Naka-ano. Kaya kailangan natin umatras. Antayin natin. Antayin natin. May naka-check-in sa loob eh. Ayun guys, palabas na. Hindi naman tayo naghintay ng matagal. Mga 5 minuto lang. Ewan ko kung sinong susunod dyan. Meron ba naka-line up? May naka-line up. Huli tayo. Pero kung itong pinor na to, itong isang truck na to, hindi papasok, tayo ang papasok. Beaver. Tayo naman. Yes! Okay. All right. Turn on the engine. Good afternoon, sir. Same old thing, different day. How about you? Good, good, sir. I have a check engine. Okay. It shows in my DAS. That's the only thing that I called yesterday about the lady. Because I just come here about a week for the maintenance and everything. Your appointment for today? Yeah. Oh, okay. Sorry about that. No, it's alright. Yeah. What, you need the truck back for? Saturday? Is that okay? Saturday morning? Yeah, but you can do it tomorrow, right? I can pick up in the afternoon if it's done. If it's done, yeah, absolutely. I don't know exactly when we'll get to it. I don't know what's wrong with it. And I don't know how long it'll take us to fix it. Okay, sure. Of course, I understand. Yeah. I understand, yeah. Saturday, you guys open early, right? 7:30. Oh yeah, that's perfect. If it could be possible, I can have it by 8. Well, yeah, thank you. If it works out. You're the owner of the truck or the driver? I am the owner, sir. You're Nestor? Nestor, yes, sir. Nestor Trinidad. Nestor? Yeah. Okay. Phone number is 204. Yes, sir. Other than the check engine light on, is there anything else you want us to look at while the truck's here? Yes. If you can replace the cartridge of the air dryer. Air dryer cartridge? Yes, sir. Just the cartridge though. Because it's gonna be winter again, so I just wanna replace that. Okay. And the rest will be probably on the next service for the, I mean, yeah, MPI service.
Trinidad Macomb? Yes, sir. One. That's the one. Wondrous. Alright, bring the everything inside after. Tapos, balikan na lang natin guys ito. Hindi siya may reset eh. Mayarap din. Pagka pinipilit kong i-reset, baka mama lalo pang magka-diferensya. Ang papilis, papilipapilitos. Diyan lang muna to. Yup, diyan ka lang muna. Put the check engine light on and the air direct cartridge. Is nothing else you want us to look at? That's the only thing, sir. That's everything? Yeah, that's right. Everything for the time being. Today? Yes, for today, yes. Alright. So what I'll get you to do... Sorry. Back out of the shop. Yes. Find an empty parking spot either in the first or in the second row. Anywhere is inside the yellow lines. Yes, sir. And then bring the key to the front service counter, please. Thank you. Alright. Yep. Yep. There we go. Tara. Tara, tara. Tapos na. Na-check-in na natin si Cordapia, mga kaibigan. At hanap tayo ng maaari natin mapagparkingan for the time being. Isdalin ko yung susi sa loob, as usual, para matrabaho nila bukas. Hanap tayo ng mapagparkingan. Dito, dito, dito. Ah, dito, dito, dito. Ito na lang tayo. Yan. Okay. Yan. Yan. Dali ko lang ito so, sa loob guys. Tapos punta natin si Mrs. Kunin ko yung aking jacket kasi medyo malamig. May jacket ako dito eh. Ah. Ito ang jacket na to. Medyo malamig ngayon. Balikan na lang natin. Natid ko lang muna itong susi. Yeah. Sa counter nila. Diyan lang muna itong mga to. Yeah. Saan na ba si Macy's? Saan ba pumarada? Nandiyan lang kaganina. Ayan, dyan pala. Natakpan pala. Just dropping off, sir. Not sure. That's the key. Yeah, sure. Go ahead. Here you go. Can you just sign up the box? Yeah. Thank you. Have a great day. Thank you. Welcome. When it comes with the invoice, can you put in the Lakay transport, please? You want to put what, sorry? In the Lakay transport. Okay.
in the invoice when it printed? Like when we go to invoice it? Yes, sir. I wanted to put in the name, like my... Like your company? Yeah, yes, please. Oh, like L-A-K-A-Y? Yes, that's the one, yeah. Okay, we're just gonna check her for when your engine light's coming on, and then remove and replace the air dryer. Yes. As per your request. As per my request. Sign there. Just one, right? Yeah. Okay. These are the keys? Yeah, that's the key, and yeah, I'll come back. Yeah, we'll give you a call with any updates or anything. Yeah, thank you. Okay, thank you. Talk to you later. Yeah. Si Mrs. Ayan guys, nakapag-check-in na tayo. Nabigay ko na yung papeles dun sa loob. I mean, yung susi. Uwi na tayo. Kasi Mrs. eh. Dito na rin guys, natrabaho ko na lang yung mga gamit. Okay. Ilock natin mayigit, baka mamaya. Papasok. Tara, let's! Samuha na eh! Ano na? Siyempre! Ba't nakakatulog na ka? Nakatulog ka ba? Siyempre, papikit-pikit dun eh. Oh, say hi to camera! Ay, misis guys. Ang ganda ng asawa ko guys. Pagpagod galing sa trabaho. Sikasuhin pa niya kami, especially ako, alam na. So ano mga kaibigan, at may pupuntahan pa kami ni Mrs. Alam niyo na, it's family time, dito sila kay, dinala lang natin yung si Cordapia dito sa, ano, para sa kanyang after treatment. Ayan, hanggang sa muli, stay safe, eat healthy, keep safe on trucking. Bye! See you later, niya. Peace up! Lakai Pinoy Tracker.